Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, tatalakayin natin yung Motor Vehicle Inspection System na ipatutupad ng LTO. So, kayo ay nagmomotor man, motorsiklo ang gamitin nyo, o kotse, SUV, siguradong epektado kayo ng bagong sistemang ito. So, talakayin natin yan. Ito ay isang POV. Samahan nyo ako guys. So, bago tayo magsimula, mag-subscribe muna kayo. Yung muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga. Okay guys, so ang Motor Vehicle Inspection System o yung tinatawag na MVIS, ito ay joint project ng Department of Transportation at ganun din ng Land Transportation Office. Actually, ang MVIS na iyan ay matagal ng programa ng gobyerno. Way back 2008 pa. Kaso sa mga pag-aaral nila, na-delay hanggang sa last year, 2020, mapupursue na ito ngayong 2021. So, finalize nila last year. Ang sabi ng mga report, second quarter daw ng 2021 ay mag-go na. So, ibig sabihin, yung mga MVIS centers ay magiging operational na. So, ibig sabihin, kapag ka nagpa-renew kayo na sasakyan, required na dumaan kayo sa inspection system na ito. So, mapamotor man, no? Motorsiklo ang inyong gamit o sasakyan, kotse, SUV, pickup, van, lahat yan ay dadaan sa MVIS na ito. Maski yung mga jeep, maski yung mga tricycle, dadaan yan. So, maganda naman ito actually, no? Hindi ito talaga isang sinasabi kasi ng marami na money making scheme daw o sinasabi ng iba pabigat daw sa bayan. Pero actually guys, ang ganitong sistema, inspection system ay talagang required kapag tayo bumili ng mga sasakyan kasi ito ay may kinalaman sa safety nating lahat. Kailangan malaman talaga yung roadworthiness ng bawat sasakyan sa daan. At kung siguro alam niyo na marami sa mga aksidente sa ating kalsada ay may kinalaman sa mga sira sa preno, mga ilaw na hindi gumagana at marami pang iba. Kaya kailangan talaga meron tayong inspection system. So napanood nyo dati o nakita nyo dati sa aking post sa aking community tab na nagpa-renew ako ng Accent, ng Hyundai Accent. Ito lang, January lang. At hindi pa ako dumaan dun sa MVIS inspection na yan. Kasi currently wala pang MVIS na center, yung tinatawag na Private Motor Vehicle Inspection Center dito sa Manila. Ang operational pa lang ay nasa Angeles City sa Pampanga. So wala pa rito. Pero alam ko, meron sa Pasig, meron sa Valenzuela. So makita nyo na lang na mga ilan-ilan lang talaga yung mga center na yan, no? Hindi siya madami. Kaya kung maging operational itong programa na ito, isipin nyo na lang guys kung gaano kahaba ang pila, diba? So hindi pa dumaan yung Hyundai Accent ko dyan sa MVIS na yan. Dumaan pa siya dun sa yung normal, yung emission test. Emission test pa ako, yun lang. Pero wala nang stenciling, yung ini-stencil yung makina, wala nang ganun. So nitong January, February, siguro wala pa tayong mararanasang MVIS. Pero pagdating siguro ng second quarter ng taong ito, baka meron na. Okay? So ano ba yung mga dapat nyong i-expect kung okay na tong MVIS system nila, no? Go na. So unang-una, kailangan ninyo mag-download ng form, yung tinatawag na MVIR, Motor Vehicle Inspection Report. Yan. Yung report na iyan, no, nandyan lahat yung mga i-inspect doon sa inyong sasakyan. At napakadami nun guys, no. So unang-una, i-inspect din nila yung ownership, yung authenticity ng ownership ng sasakyan mo. Yung body ng sasakyan mo, yung color ng sasakyan mo, anong klaseng sasakyan yan. Lahat yan ay i-inspect nila.
Hinati nila yan sa dalawang inspection. Una, yung above carriage, at yung pangalawa naman yung undercarriage, no? So ano ba yung mga above carriage na sinasabi, yung above carriage inspection? Syempre yan yung mga nasa taas ng sasakyan, no? So ibig sabihin nandyan yung body, yung glass area, yung lights, tsaka yung interior ninyo. So pag sinabing body, dapat yung mga ilaw ninyo, for example, gumagana yan. Hindi lang siya functional, dapat align yan, no? Kaya kung gumagamit kayo ng mga LED, dapat siguraduhin nyo na maganda ang bato ng ilaw niyan, hindi nakakasilaw at ayon sa standard ng LTO. So kung gumagamit kayo ng mga park light na blue, yellow, naku, tanggalin nyo muna yan dahil siguradong hindi kayo papasa. Ganun din kapag yung mga washer ninyo sa windshield hindi gumagana, yung windshield wiper ninyo ay hindi na rin maganda mag-wipe, naku, kailangan na rin palitan yan. Oo, pinapansin nila yon, kasama sa inspection yon. Turn signal, pati yung license plate lights ninyo, papansinin din nila yan, i-inspect din nila yan. Kung umiilaw, pati yung tail lights ninyo, reverse lights. Sa interior naman, syempre, yung unang-unang titignan nila dyan kung yung seatbelt ninyo ay gumagana. Syempre, ang issue dito ay yung safety, di ba? Yung road worthiness, kaya dapat gumagana yung inyong seatbelt. Pagdating sa mga dashboard area ninyo, dapat walang problema dyan, walang mga naka-masking tape and everything. Dapat dyan lahat okay, di ba? Steering wheel ninyo hindi dapat umaalog, walang issue. Yan, pati yung horn niyo dapat consistent daw yung tunog at yung volume kapag pinindot ng matagal. Yung dashboard ninyo, yung gauge cluster ninyo, dapat walang mga check engine light dyan. So i-inspect din nila yung pedal nyo, yung brake tsaka clutch. Ganon din yung parking brake ninyo, yung handbrake. So, meron akong video niyan kung paano higpitan yung inyong handbrake kung medyo loose na, no, masyadong mataas yung handbrake ninyo. Meron akong video diyan, panoorin nyo paano i-adjust. Okay, so napaka-importante yon na kapag punta kayo sa MVIS centers, okay yung mga yan kasi yan yung mga unang i-check nila, yung safety system ng inyong sasakyan. Ngayon, kasama rin sa above carriage inspection nila ay yung inyong air conditioning. Sa maniwalat kayo sa hindi, pati air conditioning ay kasama dun sa i-inspect nila. Dapat okay sa refrigerant yan, hindi siya dapat nagma-malfunction. Tsaka yung engine nyo hindi dapat nag-overheat. Maski yung exhaust system niyo, kung meron kayong kinabit na aftermarket na muffler, mas maganda na tanggalin nyo muna yan, ano, ibalik nyo sa stock kasi ang inaalaw lang nila na tunog ng muffler ng exhaust system ay 99 dB. Okay, so kung maingay yung inyong muffler, lalo na yung mga motor dyan, hindi yan papasa sa MVIS. Okay, so yung fuel tank tsaka yung fuel delivery system nyo ay i-inspect din kung may damage siya, kung may mga bad repairs na nangyari. Ganun din dun sa mga battery ninyo, kung nakasecure ba siya, na-mount ba siya ng mabuti dyan sa engine bay. So maraming i-inspect. Maski yung engine mount ninyo, i-inspect nila yan lahat, pati air intake system ng inyong engine. Ngayon, ano naman yung mga i-inspect nila pagdating sa undercarriage, no? So sa pagdating sa ilalim, ang i-check nila dyan yung mga tulo-tulo, yung mga leaks from the radiator, yung coolant, leaks ng transmission, leaks ng engine oil, power steering, kung may mga leak dun sa mga hoses, pipes, brake lines, yung sa differential ninyo, yung mga dampers, bushing, drive shafts, mga CV joints sa suspension, kasi napakahalaga na ma-check yung suspension sa ilalim kasi syempre yan yung unang-unang nagbibigay ng safety sa isang sasakyan. Kaya dapat yung suspension ay nasa tip-top shape. Check din nila yung chassis ng inyong sasakyan tsaka yung floor pan. At kung ang sasakyan ninyo ay AUV, van, no, yung maraming naikakarga, ang i-check nila dyan yung frame kasi yun yung pinaka backbone ng inyong sasakyan. So kung may mga corrosion dyan, may mga kalawang, ay dapat ipa-rubber coating nyo muna bago kayo
MVIS. Yung mga handbrake, yung mga handbrake cables, yung mga springs, kung may mga leaf spring ang inyong sasakyan, dapat okay lahat yan. At yung spare tire nyo, di ba, nakamount yan sa likod. Minsan may mga sasakyan ganun, katulad ng Pajero, EcoSport, nasa likod yung spare tire, dapat nakamount ng mabuti yan. Yung mga lug nuts ng gulong, dapat okay lahat. At speaking of gulong, yan pa yung isa pang i-inspect nila, kung ano yung manufacturing date. Kasi ang gulong, kung hindi nyo pa alam guys, ay 5 years lang ang lifespan yan, no? So kung ang inyong gulong ay manufactured ng 2017 tulad ng gulong ng Montero ko, so 5 years hanggang 2022 pa siya. Pero kung na-manufacture yan ng 2016, pwede pa siya hanggang 2021. O below that year, hindi na pwede. Hindi na kayo papasa sa MVIS. Pero kahit na moderno pa o modern pa yung gulong ninyo pero manipis na, ay hindi rin kayo papasa. So napakahigpit nila pagdating sa gulong kasi syempre nakasalalay sa gulong ang buhay nating lahat. Kapag upod na yan, hindi balanse yung gulong ninyo, no, hindi naka-align yung gulong ninyo ng maayos, baka talagang maglilid yan sa aksidente. Baka hindi lang kayo maka-aksidente, maka-aksidente pa tayo ng iba. Kaya napaka-importante na ipaayos nyo muna yung gulong ninyo, yung mga camber ninyo, yung toe and everything bago magpa MVIS. So yan yung mga i-inspect nila guys, no, sa Motor Vehicle Inspection System. Ngayon baka matanong ninyo, magkano naman ang bayad kapag nagpa-inspect kayo ng sasakyan? Ang bayad po ay 1,800 pesos. Para sa mga motorsiklo, 600 pesos. Paano kung ma-disapprove kayo, fail yung inspection ninyo? Kailangan yung ayusin kung ano man yung components na nagpa-disapprove sa inyo na fail kayo. So for example, na fail nyo yung gulong, palitan nyo yung gulong ninyo bago kayo magpapa-reapprove ng inyong sasakyan. Pero may bayad din yun guys, no? Pagbalik nyo sa MVIS Center, babayad ulit kayo ng 900 pesos. Pero kayo mag-alala, ayon sa report, meron naman silang pre-inspection na tinatawag. So ibig sabihin, pipila kayo sa isang inspection area, pre-inspection ang tawag doon. Meron dong staff sila na mag-inspect sa inyong buong sasakyan. Free yon, walang bayad yon. So sasabihin na nila sa inyo kung ano yung mga pwedeng mga bagay sa inyong sasakyan na pwede kayong mag-fail, na ma-disapprove. So doon pa lang malalaman ninyo kung ano yung papaayos ninyo. So yun yung isa sa mga maganda ron. So napakamahal guys, 1,800 pesos. Kaya marami nagsasabi na parang ginagawan lang ng money scheme lang daw ito o everything, no? Maraming tao nagsasabi ng ganun. Ireklamo sila kasi ba naman nasa pandemic tayo. Ang tao hirap na hirap sa buhay, 'di ba? Hindi ito yung tamang panahon para i-implement yung mga ganyang programa. Yun sa pananaw ko lang guys, 'di ba? Pero yung programa mismo wala akong problema diyan. Ayos na ayos 'yan kasi yan ay para sa kaligtasan nating lahat. Kaya kapag na-implement na to guys, maraming mga katanungan na pwede nating maisip Papasa kaya yung mga colorum ng mga tricycle, mga colorum ng mga bus, papasa kaya yung mga jeep, 'di ba? Yung mga pampasaherong jeep natin na alam naman natin na karamihan dyan ay mga hindi roadworthy. So kawawa rin naman yung mga driver dyan, yung mga taxi, di ba? In the future ba, pati ba yung mga electronic bike natin, magkakaroon na rin ng inspection yan. Alam ko, meron ako nabasang article dati na yung mga e-bike kailangan na rin irehistro. Pero hindi na naulit yung ganong report, Pero malay natin, baka mangyari din yan, dumaan din sila sa MVIS, di ba? So maraming mga katanungan. So sabi ko kanina na wala pa namang MVIS centers dito sa Maynila na talagang operational na. Isa pa lang, nandun pa lang sa Pampanga. Pero ang balita, yung mga existing na private emission testing centers natin, yun yung i-convert bilang private motor vehicle inspection center. Pero mukhang malabo yun kasi ang requirement ng LTO is 1,500 square meter.
para ma-accommodate yung dami ng sasakyan. Yung existing na mga emission testing centers natin, di ba, ang liliit lang. So, hindi uubra. Pero so far, meron silang listahan na 138 PMVIC. So, 138 yun, locations na nakaspread sa buong Pilipinas. Pero sabi ko nga, dito sa Maynila, hindi pa operational yung mga PMVIC na yan, ano. Pero once na na-implement na yan, mag-go na lahat yan, ano. Kapag ka magparehistro kayo, kailangan nyo mag-undergo ng PMVIC. Okay? So, kung ang sasakyan ninyo ay bago-bago, wala kayong problema. No, hindi kayo kakaba-kaba. Pero kung ang sasakyan ninyo ay luma na tulad ng akin, di dapat nasa tip-top shape ang inyong mga sasakyan, ano. Above carriage man o undercarriage. Lalo na kung maraming modifications ang ginawa ninyo sa sasakyan ninyo, dapat na mag-comply kayo dito sa mga ini-inspect nila. Okay? So ano ba ang may kukomento ninyo dito sa Motor Vehicle Inspection System ng LTO? Comment nyo sa baba lahat yan, guys, ano? So sana na-inform ko kayo tungkol sa sistemang ito at sana nagustuhan ninyo ang video na ito, guys, ano? Maraming salamat at sa uulitin.